So what's up mga bating naong? Okay guys, kay kulang may member karon, magimo ang namig mukbang challenge with french fries nga 10 times kahalangon mga guys. Yeah. Kaya ni guys, makahilak ka tungod sa kahalang. Sige guys, uban ni menu. Tara. So what's up kaya dito na kami sa kalsada guys. Nangyayari nga sa akin yun. Guys, at pupunta kami ngayon sa street foods at kakain kami doon ng maanghang at masarap na french fries. So papunta ka. Ginugulo mo ako eh. Kami ngayon sa aming papuntahan. Oh guys, igutom na utian. Papunta kami ngayon sa night market mga guys. Masarap to, ano mga bata, shoutout dyan mga sarap. Sarap magunta namin ngayon, kain tayo ngayon. Sabayan na kami kumain ng masarap na pagkain. Kahit ano lang, walang pwede. Gutom na kayo guys. Sarap na kumain ngayon ng french fries. Buitapang po guys, buitapang. Yeah, boy tapang man. Wala nang intro, mukbang pagkain ng mga mahinang nilalang. So ngayon, nandito na kami sa bayan bilihan ng mga pagkain. At kahit ng ganyan, Ito na, marami. simulan natin guys. So what's up guys, nandito na ang order namin. Kakainin natin to. Wow! Sarap. Kunin natin mga pre. Yan. Salamat. Napakanghang guys. Salamat sir. Salamat waiter, salamat. Napakanghang guys, nakikita nyo, ayan. Napupuno yan ng chili. Napakanghang Yan, guys, guys. Oh. Dali guys, sabay-sabay Yan, guys, tayong oh. kakain mga Sili brother. yan guys. Sili. Sabay-sabay tayong kakain mga brother. Parang lasang tuba eh. Tubig. So guys, Tubig. di makaya ang 10 times kakalang guys. Di Ayun, makaya, guys. Salamat sa tubig. Kaiyak naman ito guys, para tayong hiniwalay ng juwa ba? Pakahang naman guys. Okay siya, napasarap guys. Ang sarap Pakahang pala, lang. guys. Ang sarap ng kamuti fries. Oh. Dito pala. Pakahang guys. Pero napasarap niya. Sana all. You know? Lapit na mga pre. Lapit na. Sabay-sabay tayo mga lapit. Ayan, napupuno yan ng chili ayan. Namula-mula lang. Ayun guys oh. Basic lang sa akin to. Basic lang sa akin to. Ano ka sa akin? May nang nilalang? Anghang talaga. So yun lang guys, salamat. So what's up mga baglinaw? Salamat sa paggumanong ganda sa among video. So naari nag-comment sa among YouTube channel no. Shout out sa Lover Tabain, shout out kay Reginex Rendon, shout out kay Angel Nere Banusong, shout out kay Ninya Babia, shout out kay Alisa Aranchado, shout out kay Arlo Kidol, shout out kay Atina Darling, shout out kay Josepe Shahay. Dilitin, happy birthday sa imo. Shout out kay Nore Cubilo, shout out kay Micaela Kuanan. Shout out man. Shout out kay San Vicente Sabines, Carbis, Mendelin Paradiro, kay Lyrical, Alisa Aranchado, o kang Bryce Pinos o Krypton De La Rosa. Shout out. Asa ito ang pingang sa Greg? Shout out kay Yasmin Nonan, shout out kay Nore Cobilio, shout out kay Alisa Aranchado, shout out kay Nere. Balik ni. Shout out kay Shanti Cabiros, shout out kay Kuan GEL, Mary PB. Shout out. Wala na. Shout out kay Abby Darling, shout out kay GB Shai, shout out kay sa Tangali Tabains. Tapos Lakers, champion. Out. So, basta guys, sumari ko sa like, subscribe, notification bell para update sa mga video.